Gutom na ka. Hello! Hi, Bisprins! So today is 50 facts about Dodong! Joem! Yes, they have 50 questions for you, love. Oh, yeah. Oh. Saan na yun, lo? Lo? No. Hindi. Lo? Joke. Lo? Lo? What's your favorite skincare, Dodong? Safeguard. Hindi ako naglalagay. Then, natuto na ako gumamit ng coconut oil. The next siya o Sinsaw yung nagtanong. So, ang second question is si Stephanie Ann. Dodong, what's your go-to exercise routine on a busy day? Boxing. Running, boxing. Yeah. Actually, kahit ano, kaya ko siyang CrossFit. CrossFit. Halo-halo eh. Oo, halo-halo kasi siya. Pwede, kaya ko siyang singit kahit 45 minutes. Pwede na yun. Pero intense siguro. Sobra. Julia Adaw. Paano niyo nakaya ang 6 years together kahit busy sa mga shoots, tapings, and all? Wala, makulit lang kami. Para kami mag-best friend eh, ni Krisha. Sobra kami mag-best friend. Kung may gusto, may paraan. Joke lang. Siyempre. Si Yumi Castroverde Jotojo. What is your favorite movie? The Godfather 1, 2. Idol ko kasi yung actor doon. Si Marlon Brando. Yeah. Si Carla C naman. Anong pinakagusto niyang trait mo? Mabait. Makulit. Malambing. Cherise Joy Ninion Martin. Sabi niya, Dodong, Inday. ano pong secret niyo sa pagiging consistent? Bihira na lang po kasi katulad niyo. Si Cherise. Bakit hindi touchscreen kaya? Ay, oo nga pala. Sige na, answer. Tinouchscreen yung laptop. Enjoy namin yung company ng isa't isa eh. Para kami naglalaro everyday. Ganun. Pag may work nga, na-miss namin isa't isa. Pag may time together, lagi kami nasa labas. Kumakain. Tapos explore. Hindi pa kami nakaka-explore ng buong Pilipinas. Totoo yan. Saka ng buong mundo. So, mas madami pa kaming pwedeng i-enjoy together. Saka madami pa kaming pwedeng i-explore together. Yung. Oh! Square Rusty. Pose. Okay, pose natin yan. Oh! I thank you! Galing kay Miss Marito. Wow, ang ganda red. Ano, velvet? Yes. Ito yung gift pala for me. Astig to eh. Cool. Bilik sa hat. Cool. Okay. So, pwede mo sagutin habang ano. Sige. So, bakit si City War na, may tanong sa'yo. Bakit gusto ni Dodong Joem maging artista? Ano ang inspiration niya? Alam mo, nung una, hindi ko gusto mag-artista. Gusto ko mag-basketball. Gusto ko na maging regular employee. Mga ganun lang. Oh, thank you, Granola Girl. Jackie Trinidad Lustado. Thank you for the Granola Girl. Crunchy, nutty, fruity, and yummy. All contains something. Thank you. Gift ata din nila sa akin to eh. Gusto ko mag-basketball before. Tapos, part-time job ako sa ABS-CBN. Tapos yun, nag-audition sa mga shows. Tapos, yun, na-discover dun sa Ano daw inspiration mo? Tapos, yun, inspiration ko to work. Sipag ako mag-work eh. Yung gusto kong gawin ng tama, lagi yung ginagawa ko. Yun yung basta ko ano yung love ko, gawin ko siya ng tama. Hindi ako naghahanap ng inspiration or ano. Naghanap ka pa ng reason. Parang, pag nawala yung reason na yun, paano hindi mo siya magawa ng tama? Si Cherry Calamay Gordo. Dong. Die. Ay, same question eh. How do you manage your time sa career at kay Inday?
So, nasagot naman na yung kanina. So, we all know that temptations are always there, especially in show business. How do you stay faithful to Inday? Mahilig ako mag-spend ng time kasama ng partner ko talaga. Hindi ako lumalabas kasi na ako. Palabas ako, paalam ako. Ganun. Pero hindi ako yung laging lumalabas. Pag lalabas ako, siguro mag-spend time na lang ako kasama si Inday. Ganun. Si Maria Angelica Cassandra Siso. Dodong. How to be you po. Ay, ano ba yan? Kain ka lang. Kain ka madami. Less lang rice. Kain ka lang. Ito, tinan mo, kain ako dito. Maria Reina Ehan Kingston. Dodong, ano pinaka-dream mo na accomplish with Inday? Pinaka-dream daw na na-accomplish natin. Wala pa. Wala kami na-accomplish together and we're happy kung ano yung meron kami. Pero syempre, yung hanggang sa tumanda kami, siguro yun yung pinaka-accomplishment na po pwedeng magkaroon kami na perfect. Hanggang na magtagal kami, hanggang uugod-ugod lang kami. Hanggang may baby na, tapos may mga apo. Yun yung best accomplishment siguro na. Simple lang naman yung gusto ko. Gano'n yung family. Kaya naman ako nag-work ngayon kasi yung gusto ko. Makatulong sa family ko, sa parents ko, kay Inday. So, sabi ni Rosie Rubilios, Dong, Day! gwapo man ka. Ano? Bakit ka daw gwapo? Ako gwapo. Normal lang. Ako. Well, actually, kamukha ng daddy niya. Kumukha ko daddy niya? Daddy mo? Oo. Yun gwapo. Yun ang gwapo, daddy ko. Yun, Carbon yun. copy. Gwapo yun. Celestine Baltazar Carumba. Dong, Tay? Joem, unsa may imong nagustuhan ni Inday? Pero nasagot mo na rin kanina. Mabait siya. Malambing. Love ko lahat sa kanya. Aslum to aid. No! Aslum ilok. Ikaw man yung love mo. Edit out ko yun eh. Huwag mo edit. Kita ka nyo, oh. I-edit out niya yung mga tungkol sa kanyang, bad yun, di ba? Si Gio Garcia. Kailan ka daw nag-start magpagiging artista? Anong year nga? 10 Hindi years ko na na? alam eh. 12 years na lang. So, 2006? Yun. 2006. Nagta-talent din ako dati. Lahat naman mag-start sa mababa eh. Sinuwerte ako na nag-workshop ako sa kanag. Audition. Nasarap to May second question pa si Gio. Kailan ka nanligaw kay Inday? Mga 2010. Ako nagsagot. Alam niyo eh. Siobhan Kat Cabal. Swerte kasi yung anniversary namin. 01-11-11. Yung namin. Naging kami January 11, 2011. 01-11. 1-1-1-1-1. Siobhan Kabaling. Dodong Joem, what's your favorite na luto ni Inday? Lahat. Lahat. Paborito ko lahat. Adobo, Mexican chicken, roast chicken, chicken curry, sinigang. Lahat yun. Kainin ko. Spaghetti. Oh, sige lahat. Bagoong, ano pa? Lasagna. Ano ka ba? Saan Lahat eh. si Gio Garcia? Ulit. Saan mo daw una na-meet si Inday? Day party. Day party. Zeliana Pasiones Alecog. Dodong, what is your favorite song? Kanta naman dyan a few lines and dedicate it to Inday. With eye to eye. Sure. Tulas ng people. Different ko na now. Dodong Joem. No. Ano ang isang bagay na ayaw mo kay Inday? And sino ang pinaka-under? May bang under? Wala ang under sa atin. Wala naman. Nagwo-work kami hand in hand eh. Walang under. May times na makikinig ako sa kanya, siya makikinig sa akin. Yeah. Tapos yung ayaw ko sa kanya, ang gulo nito sa gamit eh. Sobrang ayos mo lang.
Makalat ka. Sobrang ayos mo Sobrang lang. kalat niya. Kailangan ko ayusin yung mga gamit niya. Pero maayos na yun sa ibang tao. Sobrang OCD. Sobrang gulo ng gamit niya. Hindi, sobrang perfectionist mo kasi. Lalo. Nasaan na yun? Ano yun? Reseal. Viana Nakila Kubita. Ganda pa niya. Anong ulam ang gusto mong lutuin para kay Inday? Ikaw naman daw ang magluto para sa akin. Ako? Anong gusto mo? Gusto ko matutunan magluto ng humba. Paglutuan mo ako? Paglutuan ko siya ng humba. Pork humba. Yun, masarap. Sarap. Sarap yun yung totoo. Lasa Nakakain din. kasi ako ng totoong humba. Sobrang sarap eh. Oo nga. Gutom na ako. Prax Katarata. Dodong. First impression ni mo kay Inday. Parang alam ko. Masungit. Grabe. Si Bianca Estrada Bustamante. Do you have plans on marrying Inday? Hello? Is there a specific year? Wala namang Na-stress ka niya. Meron plans, syempre. Love. Sunod na question. Yeah. At saan ka daw nag-graduate? Ako hindi pa ako nag-graduate. Hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Pero UST ako. Nag-artista kasi siya. Nag-work muna ako. Yes. Tapos hindi na ako nakabalik. Yun. What was your course again? Engineering. Yes. Industrial. Sana makita ka daw nila sa Christmas party. Yeah, pwede ako dumaan. Siyempre, dadaan ako. Wala na ako ginagawa. Yan. Si Melchora Estrada, Kaloy, sa mga bansang abroad na hindi mo pa napuntahan, Yo. saan bansa ang pangarap mong mapuntahan kasama si Inday? Sa mga bansang abroad, Paris, UK, Italy, France, yun. Hindi ko pa napupuntahan. Sama ko si Inday. Actually, pa kami nakapunta ni Inday kahit saan eh. States lang. Pag mag-travel kami kanya-kanya, yun, punta siyang Korea, yun lang yung ano niya. Ako napunta ng Japan. Kaya next time, next yun time. na yung goals Goal namin. Pag hindi na busy, nakaipon na. Pag mag-enjoy Medyo na magkastos talaga. kasi. Blab. Jofe and Kupa. Favorite date place nyo ni Inday? Bahay. Hindi kami sa bahay. Rockwell. Movie. Movie. Gio Garcia, what's your favorite ice cream? Flavor. Cookies Ikaw and daw. cream. Hindi ba cookies and cream? And your Starbucks drink? Iced caramel macchiato with... Weird na weird dito sa Inday. Yes. With raspberries. Career. Hindi ko gusto. Tapos medicine na lang. M. Rabinetas Guansing, funniest or craziest na ginawa mo for the sake of love? Char! Para kay Inday. Pumunta ka ng Jensa na wala kang alam. Wala ka idea sa place. Sinurpress ko siya. Shasha Piano Angeles. Dodong, paano mo nasabi na si Inday ang the one? Hindi ko masabi na ano eh. Kung paano. Basta naramdaman ko na lang siya. Sino daw favorite leading lady mo? Si Beauty. Oo nga. Si Bianca. Diba, ever since nakikita niyo ko, lagi akong kontrabida, character yung roles ko. Pero Lalo sino ako yung gusto mo maging partner Judy na lang? Ann. Nag-start kasi ako si Judy Ann. Pa-partner. Yeah, Judy. Yan, Judy. Jody Santa Maria. Diba, mga favorite nito. Si Mildred Manuel de Mesa, what's your favorite 90s cartoon sa TV? Cow and Chicken. Oh my gosh! Dexter's Laboratory. In Dexter's Laboratory. Tama ba? O 2000 na yun? Tama, 90s yun. 90s 2000 na yun eh. 90s na yun. Ang 90s would be Tom and Jerry. Spider. Diba? Sige. Dragon Ball. Dragon Ball. Kaiyak ko. Feminist. Joanna Dalisay mo. Dodong Joem. Saan ang province mo? Actually, hindi ko alam. Pero taga Laguna ang parents ko. Ang daddy ko, ang mami ko kasi taga Caloocan. Kasi ang Bascon, na-meet ko na yung mga iba namin, yung mga unang line ng mga Bascon. Mga taga Cebu sila, Talisay, Cebu, saka Bacolod. Mandaluyong ka Mandaluyong kasi. kasi ako. Tagalog ka talaga. Aki De Jesus, what's one question you would never answer? Parang ang hirap. Your question. It depends on the question. Hindi ko alam eh. Ako din. Hirap naman na. Na-stress ako din. Dodong, anong mabibigay mong payo para tumagal ang isang relasyon kagaya ninyo ni Inday?
Be honest lang. Para magkaroon na din ako ng forever. Be honest lang. Do things together. Yung mga crazy stuff. Tapos, yun, respect mo yun kung anong gusto niya. Pag hindi kasi, alam mo naman yun, mafe-feel nyo naman yun na pag ayaw nyo sa isa't isa, pero friends kayo, diba? Saka huwag nyo pilitin. Kasi kapag pinilit nyo, bakalan lang kayo. Magkamali ng choice, ng decision. Tama. Ni Johara Esmeria, anong fear ng isang Joem? Alam ko. Heights. Joke lang. Hindi, ikaw na. Mawala ng work. Takot ako mawala ng work. Kasi kaya ako nagpupursige para mayroon akong work life. Sandy Julie Jaloren Palma. Bakit Kaloy ang pangalan mo sa Pusong Ligaw? Yun din kasi yung pangalan ko daw sa pangako sa'yo eh. Joke lang. Hindi, kasi totoong pangalan ni Kaloy si Carlos Cervantes, aka lang niya yung Kaloy. Binigay sa kanya ni Father Julian yung nickname. Yung pare na adopt sa kanya. Kaya Kaloy. Ito si Clovel Berador. Yung question niya parang same. What's your dream job before? Pero hindi, dream job before, wala akong dream job before eh. Kasi, nung nag-aaral ako, hindi ko inisip ko yung meron ako sa future ko. Kasi ako lang yun eh. Pero nung nagkaroon ako ng yun, yung relationship, yan. Kailangan kahit anong job ang bigay mo yun, pwede kong tanggapin. Yeah. Pero wala akong dream job eh. Kasi, wala akong dream job. Follow-up question niya, anong story niyo ni Inday? I want to hear you from your side. Char. Yung nakilala ko siya sa isang party, tapos sinungitan niya ako, tapos after ilang weeks kasama ko yung best friend niya, tinext ko, tapos dinalaw ko sila dun habang kumakain ng sinigang. Ayun, tapos hiyang-hiya siya sa akin. Tapos yun, after nun, kinuha ko na yung number niya, yung magka-text, naging magkaibigan muna kami, hindi naman kami agad-agad nag-link kami. Yeah. Hindi siya nun nilagawan. Binigyan ko siya ng chocolate na bawas. Binawasan mo naman yan eh! Na kinakain ko din sa harapan niya, pero binigay ko sa kanya. Kasi mahilig ko sa chocolate. Nakakatawa yun. Samuk. Zel Coronica Seraspe. Dodong, ilan ang gusto mong anak? Ako? Dalawa. May question pa si Clovel. Sino pang artista ang gusto mong makasama sa work ata to? Wala na siya. Ayun, si Lord. Si Sir Johnny Delgado. Ayan. Cindy Honor, Kuya Dodong, Joem, ano pong soft side niyo? Lambing ako. Super. Hindi ko alam ako. Tanong niyo na lang kay Krisha. Lablab na niya Dodong. Jasmine Florido, ano ang dream role mo as an actor? Wala akong dream role. Kung ano na yung bigay sa kanya, gagawin ko yung best ko. Pero wala akong dream role, wala akong dream job. Ganun, basta sobrang simple lang. Ay, may telepon. Sus lang. Follow up ulit ni Jasmine Florido. If you have a chance to be a superhero, what will be your superhero name and superpowers? Dodong. Tapos yung powers ko parang kay The Hulk. Dodong. Sabok. Pero kulay pink ako, hindi ako. No! Pink Hulk. Pink. Tapos kulay, Dodong! Dodong! Oh my God, na-imagine ko. Or kulay yellow ako. Parang minions. As naman mo dong, uy! Si Agnes Gutierrez. Asan kayo mag-celebrate ng Christmas ni Inday? Wala pa kaming plans. Alam mo yung weird, wala kaming plans. Hindi kasi ako nagpa-plano, bigla umaalis. Sarah Jane Clavite, Arellano Bukog. Nakailang girlfriend na si Dodong. At pang ilan na si Inday? 3? 4? Pang-apat, alam ko pang-apat. Sana pang-last na si Inday. Ito kaya ang tanong ko. Sinagot ko naman. Pang-apat, alam ko pang-apat. Pang-5, yes. Dumadami yun na. Kanina 3, 4, 5. Hindi, 3 before ikaw. Agnes Gutierrez, ano ang ano ang kinakatakutan? Kinakatakutan mo ko. Mong hayop. Ahas. Scary. What's your favorite food? Maria Agatha. Favorite food? Dami. Dami. Paborito ko pa rin. Pero paborito ko yung sinigang sa pakwan ni Inday. Yun.
Nagugutom na ako. What's your real name? Colin Rodriguez. Joseph Emmanuel Bascon. Of Marijo Bakilon. Saan po siya nag-school? Saan ka nag-school? Saan mo yun ang province mo? Nasa Ako? na rin yun. Pero grade school ako, Ubi Montessori High School ako, Don Bosco, College, UST. Pero dito ako. Dami. Mayang Kinsey. Dodong Joem. Sure ka, si Inday rasulod sa imong kasing-kasing? Wala, gets mo? Ano meaning nun? Si Inday na yung lash? Si Inday na yung Kasing-kasing. love? Heart, oo. Nasa heart mo. Eh? Okay. Para sa'yo, wife material ba si Inday? Ano naman? Rico Jean Soriano. Anong post-workout meal? I drink protein shake, then 30 minutes after na magkanin ako sa meat. Yun. Gulay. Gulay ako. Yeah, gulay. Aliana Swift. Paano mo sinusurprise si Inday? Paano? Lagi, Basta lagi naman nasusurprise ako na. lagi ako tinatakot na. Takot. Gulat na ako, nandyan na siya eh. Ano ako? Nagugulat lang siya. Nandyan na siya. Nagugulat din kasi talaga siya. Oo nga. Parang siyang ibis na biglang sumusunod. Bigla na lang akong nagkukurol sa gilid. Ano, gagawin mo yun. Buksak na ilaw kunyari. Samok? Sabi niya. Scary ka man, uy. Waylin Gianna Ariosa Lopez. How is it working with Beauty, Bianca, and Raymond? Wow. Pa-translate ha. No. Masaya. They're very professional. Beauty, Bianca, and Raymond. They're very serious about their work. Serious about their character, about their craft. Friendly, approachable. Treat them like your own barkada, your friend. MJ Asuelo Montefalco. Bakit mas makulit siya off-cam? Ito kasi ako. Pag on-cam kasi, iba na yung role eh. Yeah. Mahirap kasi Sinusundan mo lang kasi yung script eh. masarap gumawa ng iba-ibang character para siyang gumagawa ng ibang tao lagi. Sa sarili mo parang ang layo-layo. Kimi Shin. Anong pinaka hindi niya malilimutang ginawa niya sa'yo? Nakalit ka na naman. Ginawa niya, binigyan niya ako ng regalo, tapos nilagay niya sa ibabaw ng toilet bowl. Okay, maglubat na. So, last question na to. Okay. Pwede naman sa iba kasi yung lugar. Kung i-rate mo ang pagmamahal mo kay Inday, from 0 to 100, gaano mo siya kamahal? Many Wala. Rose Reclamente. Infinity. Hindi ko ma-rate. Cindy Honor. Ito lang, kung pagbibigyan kayo ng chance na pagka-movie, anong title at anong character niyo? Kami? Dodong at Inday. The only chance. Wow. Sabi ko eh. Parang one more chance, the only chance. Saka yung Popoy at Basha dapat siya, di ba? Samok. So The yun, at only least, chance yun The only chance. mga facts kay Dodong. I want to thank all the Bisprins for asking the questions to Dodong. If you like this video, please like and share it. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. And like my Facebook page. Follow me on Instagram. Follow Dodong on Instagram, Basconetti. Please, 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 please. Salamat kaayo!